بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نقرأ عن خطتين أبي ناس لدينا ان حديث ابن عباس نقوم سأل بربيتا محمد صلى الله عليه وسلم ay kanyang sinabi, kung ang mga tao ay pagbibigyan ayon sa kanilang pag-aangkin, haangkinin ng tao ang kayamanat at buhay ng iba. Ngunit ang patunay ay hihingiin sa sinumang nag-aangkin at ang panunumpa ay hingin para sa mga sinumang tumatanggi o nagkakaila. So, dito po tayo mga kapatid tumigil at ito ngayon ang bibigyan natin ng explanation. Ang hadith na ito mga kapatid ay para sa mga hukom. Ang hadith na ito, ay para sa mga tao na may mga panunungkulan upang bigyan ng hatol ang mga tao na nagkaka nagkakagulo. So, binigyan tayo ng mahal na propeta sumakanya nawa ang kapayapaan at pagpapala ni Allah Subhanahu wa taala ng isa isang paraan upang gabayan tayo kung paano magbigay ng hatol sa mga tao na may mga nagiging problema sila. So sinabi dito ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang mga taong nag-aangkin ay hindi pwedeng ibigay sa kanila ang kanilang mga inaangkin. Dahil kung pagbibigyan lamang sila, sabi ng mahal na propeta Muhammad, na kung pagbibigyan lamang ang mga taong nag-aangkin ay aangkinin nila ang mga ang mga kayamanan ng mga tao. Sasabihin nila na yung pag-aari ni Fulan ay aking pag-aari at aangkinin niya ang dugo ng iba. Ibig sabihin siya sabihin niya na si ganito ay pinatay niya ang aking ama, si ganyan ay pinatay niya ang aking anak, o si ganito ay pinatay niya ang aking asawa. So dahil doon mga kapatid, hindi pwedeng basta-basta lamang ang mga taong nagsasabi na ganito, ganyan, may mga inaangkin ay binibigay sa kanila ang kanilang mga inaangkin. So balit sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang sino mang taong nag-aangkin ng buhay o kayamanan dapat kunin sa kanya ang patunay. Dapat kunin sa kanya ang patunay na yung kanyang inaangkin ay pag-aari niya. or di kaya yung kanyang inaangkin ay karapat dapat sa kanya. Halimbawa, may isang tao na dumating sa atin, dumating sa isang hukom at sinabi niya, O hukom, ang aking pinsan or di kaya ang aking kapitbahay ay pag-aari ko ang kanyang pag-aari dahil ang original nito ay sa akin, hindi pwedeng basta pagbigyan ng hukom ang kanyang sinasabi. Dapat sa kanyang sabihin ng hukom, na ano ang mga patunay mo. Ibigay mo sa akin ang iyong mga patunay na nagpapatunay na pag-aari mo ang pag-aari ng iyong kapitbahay. Samantala, doon naman sa mga tao na tumatangke, may dumating na tao at inaangkin ang kayamanan ng taong ito. Itong mga taong tumatangke, ang dapat nilang gawin ay ang manumpa So sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal-yaminu 'ala man ankar." ang bayina, ang pagbibigay ng patunay ay sa mga taong nag-aangkin at ang panunumpa ay para dun sa mga taong tumatangki. So, ito ang ibig sabihin ng hadith na ito na sinabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At dito sa hadith na ito mga kapatid, napatunayan natin na ang Sharia, ang batas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay dumating sa atin upang bigyan ng proteksyon ang kayamanan ng mga tao at ang buhay ari-arian ng bawat isa sa atin. So ito ang partisipasyon ng Sharia. Isa sa malaking partisipasyon ng Sharia ang bigyan ng proteksyon ang ating mga buhay at ang bigyan ng proteksyon ang ating mga kayamanan upang hindi ito mapaglaruan. So hanggang dito na lamang at tayo ay pupunta doon pa sa ibang hadith na kung saan sinabi ni Imam Nawawi sa kanyang libro. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Panar Community Channel. For more information about our program, contact us at fcc.filipino at gmail.com.